ng mga mahal mo sa buhay. Kaya, sana huwag tayong matigas ang ulo kasi kami dito tumutulong lang at ang wish namin matulungan kayong lahat na hindi matitigas ang ulo. Di ba? Huwag po kayong pupunta sa amin kung mamamatay na kayo. Kung ang inyong creatinine 1,000 plus na, gusto ninyo magmilagro pa. Kung kayo po ang cancer ninyo stage 4 na, tinaningan na kayo na 1 buwan na lang. Kung ang sugar po ninyo umabot na ng more than 500, mabuti na lang si Arlene Aldabe, yung kanyang anak na 511 ang sugar, nagtiwala sa atin. And around 7 months, nag-normal. Nag-90 plus na lang. Ngayon po, regular, mga ilang buwan na, hindi tumataas sa mahigit 100 ang sugar ng anak niya. Kasi nagtiwala. Bago ang layo niya na, sa ano pa siya, Catanduanes. Hindi kami nagkikita. Dati pinapadala lang ang pera sa ML Loelier, sa pera padala, Palawan. Pero nagkaroon ng GCash, sa GCash na. Kasi mabilis. So baruin po ninyo yan, pinagtiyagaan niya 7 months, ay wala naman pong trabaho itong regular. Pero kinaya niya kasi alam niya ang hirap na 511, 2 bisis, kung minsan 3 bisis nag-i-insulin sa isang araw. Ilang bisis na hospital ang anak niya. Nagtiwala sa atin. Ngayon, normal na normal. Diba? 7 to 8 months na tuloy-tuloy ang inom. Talagang gumagawa siya ng paraan. Naglalabada. Di ba? Iyan po ang gustong gumaling. Yung iba gusto, 1 buwan lang, magaling na. Pag bumaba ng sugar, ihinto na. Mali. Para kayong nabusog ng gusto sa pagkain, sa handaan, tapos hindi na kayo kumain. Ano mangyari sa inyo? Mali po ang inyong nagtitipid tayo sa maling pamamaraan. Tinitipiran mo ang buhay mo na para magkaroon ng magandang kalusugan. Diba? Tinitipid mo. Pero sa ibang bagay, hindi mo tinitipid. Ano dapat ang tipirin natin? Sugal. Dapat walang sugal. Magkano bang pera matitipid mo dyan? Inom. Tipirin mo dyan ang buhay mo. Kung pwede, hindi ka na uminom kasi ang liver, delikado. Puso, delikado. Kidney, delikado. Sigarilyo. Puso, cancer. Di ba? Dapat yan. Kasi yan po'y bisyo. Walang kwenta po yan. So, matitipid mo dyan, iyan na ang gamitin mo para magkaroon ka ng magandang kalusugan, para abutin mo ang 100 taon or more. Katulad ni Nanay Ginyang, Gubato ng Pigkawayan North Cotabato, talagang tinuloy-tuloy ang pag-inom. 88 siya noong, going 89 nung uminom. Hanggang ngayon umiinom. Kaya last year, November 15, nag-celebrate siya ng 100 years old birthday. Iyan po ang mahal ng kanyang mga anak, si Nanay Ginyang. Kasi nasubukan na ilang hospital ang pinuntahan ng kanilang nanay. Yan po sa Cotabato, sa Cebu, sa Parañaque. Di ba? Kasi taga Parañaque ang kanyang anak na isa. So, ano ang maganda? Mas nakatipid pa. At saka unti-unti, pag na-hospital, 2,000 parate ang ginagastos. Ngayon po, wala nang hospital. Kasi nga po, nagtiwala sa atin. Unang-una sa Panginoon Diyos. Pangalawa sa atin, ang iniinom po niya ni Nanay Ginyang, Amazing Trio, 3 times a day. Ibig sabihin, trio sa umaga, trio sa tanghali, trio sa Amazing Trio sa gabi. Amazing po hindi ibang trio. Amazing Trio. Ayan. Miracle C, Mega A, and Multiply. Lahat po dyan, made in manufactured in Florida, USA. So, inabot ni Nanay ang 100. Sa tingin ko nga, pwede abutin ang 110 or 120.
Kasi tinuloy-tuloy po ng mga anak painumin si nanay. Hindi po nanghihinayang kasi as a matter of fact, nakatipid pa. Kasi ang ginastos po sa ospital, milyon na. Di ba? So ngayon po, sa isang taon, hindi pa gumagastos ng ano. Wala pang 100,000. Wala pa. Oh, mga siguro, mga 60 to 75,000 lang. Isang taon na yan. Di ba? Oh, walang ospital. Nag-i-enjoy si nanay. Oh, hospital. Ang sabi nung nabubuhay pa yung anak na babae, namatay lang dahil sa aksidente. Nako, pag tumawag daw siya sa mga kapatid niyang nasa abroad na seaman, alam nila nasa ospital ang nanay nila. Daan-daan libo. Pabalik-balik sa ospital, milyon na ang ginastos. Diba? O sa akin, sa 12 years sa pag-iinom, wala pang milyon. Okay, maliwanag, healthy pa. Nag-i-enjoy pa. Wala pang hospital. Wala pang mga synthetic drugs. Saan ba? Di ba? Ano gusto ninyo? Nagtitipid kayo? Later on, isang puntahan nyo sa ospital, ubos. Pati yung inipon ninyo, pati tinatago-tago ninyo na ubos. At later on, naubos pa. Sa pupunta ninyo na wala ng balikan, yan bang gusto ninyo? Kaya ako po nagtataka. Mga matatalino naman ang Pilipino. Pero pagdating sa kalusugan, napakahina ang kaisipan. Napakahina. Diba? Simpleng-simple. Okay, ito sabihin ko sa inyo. Nagpapagawa po kayo ng bahay, hindi po matapos-tapos ang bahay gawin. Pero tuloy-tuloy kayo nagpapagawa. Bakit? Una, maaaring mali po. Yung nakuha niyong trabador, mali. Yung mga materialis, kulang. O mali din. Yung paggawa, walang plano, mali din. O, di ba? O kulang. Kulang sa manggagawa. Kulang sa yung tama na materyales. Kaya hindi matapos-tapos. Ganun po ang nangyari sa inyo. Inom kayo ng inom ng gamot, hindi matapos-tapos. Simpleng diabetes. Halimbawa, nag-diabetes, ang sugar mo nasa 200. Inom kayo ng inom ng gamot, minsan bababa ng 180, 160, 140, 120. Mamaya tataas na naman ng 200. Baba, taas, baba, taas. Diba? Hanggang sa katataas ng taas kainom mo, mamaya tumaas ng creatinine. Iyon na. Goodbye Philippines. Oh, na umabot yan ng 400, sabi ng nephrologist, magpa-dialysis ka na. Ayan. Yan po ang nangyayari. Kasi tayo may 20 years na as natural medicine practitioner. Natural medicine. Ha? Yan po, dyan po ako believe. Kasi matagal din, believe na ako sa mga gamot. Pero wala rin nangyari sa amin. Hanggang sa yung anak ko noon, na-hospitalize pa dahil lang sa asthma. Kainom ng Bintulin, ng nagkaroon na ng rheumatic heart. Di ba? Kung gamot yun, bakit nagkaroon ng rheumatic heart? Bata. Ilan taon na yung anak ko noon nung nagkaroon ng rheumatic heart from dahil sa asthma, I think 14 or 15 or 16. Diba? Kaya mabuti lang kada dasal natin, pinapunta tayo sa natural medicine, sa food supplement. Noon ayaw ko. Matigas din ang ulo ko. Pero nung nasubukan ko, ay okay pala. Doon nabuksan ang isipan natin. At kinarir natin. Kinarir. So ginagawa po ng mga healthy people na naging healthy dahil sa food supplement, ginawa ko. So ginagawa po ng mga umasinso, ng mga membro o distributor ng food supplement, ginawa ko. Kaya nakamta natin good health and financial success. Yan po nangyari sa akin. Di ba? Prayer with action.
Marami sa atin hindi nagpe-pray. O, tapos kung bata ka. Marami naman sa atin pray ng pray pero negative ang attitude. Tapos ka rin. Di ba? Simpleng-simple po. Oy, Dok, kasi ang mahal ata ng produkto mo kasi galing Amerika. Sabi lang po yan. Punta po kayo dito maski magkano ang pera mo kasi may promo ako. Gagawin kong malit ang pera mo. Bigay ko sa inyo yung pang detox muna. Yung Mega A capsule, 5 super fruits. May acai berry, the number 1 berry in the world. The highest ORAC, oxygen radical absorbance capacity. Ibig sabihin yan, ang napakataas ang detoxification ng acai berry. Wala yan dito. Nakukuha lang po yan sa Brazilian forest, sa Amazon River. Okay. Mayroon po yan na cranberry na magaling po sa may, saan? Kidney, UTI. Meron po pomegranate na magaling po yan sa may cancer. Mapagaling sa may detoxifier. Meron po yung elderberry, blueberry na magaling sa immune system, detoxifier, sa mata, sa arthritis at iba pa. So yan muna ibibigay ko malit ang pera ninyo para makatulong ako sa inyo. Ipopromo ko sa inyo. Diba? Pero kung may pera naman kayong medyo malaki, malaki na kasi mas maganda. Kompleto na lahat. Diba? Porque sinabi ko maliit, pumunta kayo. Malaki naman ang pera mo, kinikita mo, titipirin pa ninyo ang buhay ninyo. Sinasabi ko yung mga senior citizen, ang pension 500. Talagang mga mahirap po yan. Lalo wala namang pamilya sumusuporta. Kung meron namang pamilya, iniwanan na si nanay tatay, kawawa naman. Walang mga utang na loob. Sabihin na walang obligasyon ng anak na tulungan ang magulang, yes. Pero hindi ka ba naawa sa inyong mga elder, sa inyong mga nanay, tatay na matatanda na walang pinagkukunan ng pera? O, pagdating ng araw, ganun din gagawin sa inyo ng inyong mga anak. Kasi nakikita nila na hindi naman ninyo minamahal ang inyong mga magulang. Kung wala bang magulang, buhay ka ba? Iyan dapat ang isipin natin. May mga anak niya naman, kung maghanda, magpaano sikat sa mga kapitbahay, sa mga kakilala, sobra-sobra. Pero hindi mabigyan ng kabuhayan ang mga magulang na naghihirap. Saan bang isip natin? Diba? O, kung ako nga lang buhay yung nanay ko, kaso wala pa nung Amazing 4. Amazing 4, 2008. Ang Amazing Trio pala. Ang nanay ko namatay 1995, so wala pa. Kung buhay na sana nanay ko noon, nako, baga umabot yun ng 120. Painumin ko ng painumin. Diba? Pero magpagarbo, bili ng sasakyan, bili ng bahay, paganda, mga appliances, lahat, relo, yung mamahalin, mga 200,000, magulang. Bigyan man 1,000. Diyos ko. Ano ba kayo? Diba? Mahalin ninyo ang inyong magulang kasi sila po nagsakripisyo sa atin. Diba? Para later on, mahalin din kayo ng inyong mga anak. Diba? So, ganun po yan. Dami pong may sakit ngayon. Dami. Bawat bahay, mayroon. Sa totoo lang. Simple na arthritis, hindi nyo alam, magme-maintenance kayo. Mga pain reliever, inom kayo ng pain reliever, mamaya kidney ng problema. Arthritis, anong gagawin mo dyan? Disiplina, diet, exercise, maraming tubig. Iwasan ang stress. Pray and pray. Hindi yung konting problema na may tatalo ba sa prayer? Konting problema, prayer. Pero with action. Di ba? Huwag na yung away kayo ng away, makukuha mo sa away. Stress. Nag-produce kayo ng free radicals, lason ang free radicals sa katawan ng tao. Sanhi ng iba't ibang klaseng karamdaman.
Subukan mo. Ako simulang January, wala na po ako nagagawa. Hindi po, hindi ako, ayaw ko ng stress. Kahit ang pera kong konti lang, basta walang stress, okay lang. Kung marami, okay lang, di ba? So, ganun po yan. Huwag na mag-stress. Wala ka na makukuha dyan. Pray, palawakin ang kaisipan, di ba? Gumawa ng aksyon. Aksyon ng aksyon, no? So at this point of my life, meron naman ng internet, oh, inaksyonan kong inaksyonan. Mamaya, marami na mga queries. Di ba? So, ganun po yan. Oh, kasi, dito sa amin, mayroon pang mga bakante na good for office space. Meron tayong para sa room for na may aircon. Mayroon namang walang aircon, mababakante May 1. Meron naman tayo March 1. Meron naman tayo sa baba na beach space para sa mga kababaihan na yung mga talagang kulang sa budget, di ba? O, ganun talaga yan. O, punta lang kayo dito sa aming sa Barangay 18, Cabangan West, at the back of Mabel Passion and Angeles Cake in front of Bangko Sentral ng Philippines, Legazpi City. Ang lapit-lapit namin, within the heart of Legazpi. Diba? No, ano po ang number ko? 0998-975-8121, 0998-975-8121. Ang Globe, 0917-853-8933, 0917-853-8933. At ang ating pong Facebook, ang ating page, Doc Joey Bitito page, please search sa itaas, click Doc Joey Bitito, then click follow or like para po yung aming programa Monday to Sunday except Wednesday ay ma-notify kayo. Napakinggan ninyo ang aming mga programa. Kahit anong pong karamdaman ninyo, kahit wala kayong karamdaman, mahilig kayo sa kape, we have 3 kinds of healthy coffee. Mahilig kayo sa juice, dalawa pa ang aming juice, may glutathione, may collagen, 11 natural vitamin C. Mahilig kayong choco, healthy choco, na may acai berry, may goji berry, may cranberry, may moringa, may stevia, natural sweetener, good for may mga diabetes, di ba? Meron tayong berry soup, meron tayong miracle seed, the highest form of natural vitamin C with 5 kinds of ingredients. Di ba? Neutral pH, hindi acidic, hindi alkaline. Di ba? Walang hapdi sa tiyan. Meron tayong Mega A, 5 klaseng mga super fruits para po ma-detoxify ang ating katawan. With loaded din po ng vitamin C yan na kailangan ng ating katawan. Multiply, 5 klaseng very powerful mushroom para mapalakas ang ating immune system. And at Mega 1, 21 very powerful unique ingredients. Meron pong mga vitamin C loaded, may detoxifier, may pampalakas sa immune system, meron pong mga gulay, at meron po kayong mga prutas, at meron din po yan na herbs. So pinagsama-sama. Wala pong katulad yan, maniwala kayo. Marami po dyan gulay, prutas lang. Marami naman po dyan, herbs lang. Pero wala silang gulay, walang prutas na sama-sama, walang mushroom, wala silang mga herbs. Kung mayroon man 2, di sa atin 4 na klase. 4 na grupo. Di ba? Kaya 21 very unique ingredients, natural, yung Mega 1 natin. Kaya pag medyo matinding karamdaman, amazing for na, Miracle C, Mega A, Multi-5, Mega 1. For overall health. Di ba? Kaya nakainom pa lang ilang araw, 1 linggo, Dok, okay maganda. Nung naka-1 buwan, okay na. Hinto na, mali. Di ba? Naglinger ang iyong sakit ng 10 taon, nakainom ka ng 1 month, ihinto mo, ay babalik din po yan. Maaring hindi 1 buwan, 2 buwan, 3 buwan. O kung bumalik uli, mabuti kung hindi ka na nagbibisyo, hindi ka na kumakain ng mga matataba,
maasin, maalat, matatamis, di ba? Hindi ka kumakain ng maraming rice, wala kang stress, okay, huwag ka na uminom. Di ba? So, ganun po ang buhay. May gagawin ka. May gagawin ka para sa iyo. Kasi isa lang po buhay natin eh. Hindi po marami yan. Ang pera, maraming pagkakataon na para magkapera ka. Ibang pagkain, maraming panahon para kung makakain ka ng masarap. Ang sasakyan, ang luho, maraming pagkataon na pwede kang magkasasakyan. Ang bahay, magarang bahay, pwede kang may pagkataon para magarang bahay. Ang travel, may pagkataon para magkaroon ka ng mga travel, local and abroad. Di ba? Pero ang buhay, isa lang. Pag nagkamali ka dyan, nagkawindang-windang ang buhay mo. Di ba? So, hindi po ito, hindi ko po kayo tinatako. Totoong-totoo po yan. Di ba? Sabi ko nga kanina, nag-usap po sa kami sa baba, yung mga bisita. May taga-Naga pagaling. O, tingnan mo kako, brother, sister. Ang tao kako, maraming pangarap sa buhay. Pangarap sa buhay na umasinso. Kung nagtatrabaho ay maging mataas ang posisyon, kumita ng malaki, magkakotse, magkabahay, magkapera ng milyon sa bangko, magka-travel kung saan-saan, mag-enjoy, di ba? Ganyan ang buhay ng tao. Pero kayo po ba? Meron po ba kayong goal na kayo magkaroon ng napakagandang kalusugan at humaba na megit 100 ang edad ninyo? Natahimik. Walang masagot. Sabi niya, wala. Hindi nila naisip. Yan kako ang pagkakaiba ko ni Doc Joey Betito. Ako po, ang goal ko, pero po, ni-request ko sa Panginoon, 130 years old. Okay. Nag-request po ko niyang Panginoon, pero may ginawa po ako sa buhay ko. Last year, January 29 or 30, inumpisan ko hindi po ako kumain ng rice. Walang rice talaga. Ano, Dok, yung kinain mo? Saba. Nilagay ng saba. Kamote. Kamuting kahoy. Linsa or anok sa ginubatan. At iba pang mga root crops. Gulay, prutas, supplements. Wala po yan. Kakusubukan ko 1 week, nakuha ko. Sabi ko 1 month, subukan ko, nakuha ko. 3 months, nakuha ko. 6 months, nakuha ko. 1 year, nakuha ko. Kaya last month, nag-1 year ako. Kako naka 1 year na, itong February, kakain ako ng rice, pero regulated. Bumili ako ng iyong Slimmer's rice, hinaluan ko ng rice natin, yun po niluluto ko. Bira ako kumain ng pure rice lang. Diba? Sinubukan ko yung aking commitment sa buhay ko. Sinubukan ko, ginawa ko, na kaya ko pala. Diba? O paano sa handaan? Hindi ako, kakain lang ako, basta walang rice. Basta walang rice. Naano ko pa na, nagawa ko po yan for 1 year and 2 days ata or 3 days. Diba? So, sino po sa inyo? Subukan po ninyo doon sa buong Bicolandia. Ilang Bicolano ang hindi kumain ng megit ng 1 taon na walang rice? Sorbehin po ninyo. Iyon po tutuloy-tuloy ha. Basta rice. Kanin talaga, kanin. Okay, maliwanag. Ganun po si Doc Joey Betito. Pag sinabi ko, ginagawa ko po. Ginagawa ko. Kaya 130, sabi na ito, Doc Joey mangarap, katarantaduan, kayabangan. Sa inyo po yan, kayabangan, kasi kayo wala namang bisyo, hindi ako nagsisigarilyo. Hindi ako nagsusugal. Hindi rin ako umiinom ng alak. Bihirang-bihira. Ganyan na alak, ang tubig, ganyan. Kung mayroong kung may handaan o mayroong bisitang Pero iinom ako dyan ng marami, ay nako. Hindi ko sisirain ang atay ko, ang kidney ko. Di ba? Ganon. Nakuha po ba ninyo? Ganon ang dapat kung mayroong kayong gusto.
Bibihira po sa inyo ang nangarap na maging healthy at humabang buhay. Bihira. Pero ibang bagay, material, nako, ang dami halos lahat. Diba? Itaas mo ang kamay, lahat yan. Oh, lahat. Pero ito ang gagawin natin, wala. Ay wala, niluloko ninyo ang buhay ninyo. Huwag natin lukuhin ang sarili natin. Diba? Marami sinasabi, Dok, order ako sa inyo ganito. Okay. O sige ako, sir, ganyan address mo. May sabihin, magpa-laboratory muna ako. Ay, may nakalimutan mo na. Ako noon, very busy rin ako. Akala ninyo kasi, ako kasi kaumpisa pa lang. Tagal na po, pauwi na ako, pabalik na po ako. Naabot ko na po yung gusto kong abutin. Ngayon, inaabot ko naman po yung 130 years old ako na healthy. Diba? At yung makagawa pa ng maraming matutulungan. Yan po ang ginagawa natin. Pero yung hanap buhay, negosyo, narating ko na po yan eh. Diba? Pero bakit ka pa rin nagninegosyo? Para makatulong. Diba? Hindi naman masama. Diba? Masama kung ninakawan yung pera. Diba? O, nag-ano nga sa akin yung panganay kong anak, Papa, ipapadala na ba natin dito yung order nating Amazing Trio, Miracle Sim Mega Multi-5 galing Amerika, kako first week of March na. Kasi paubos na yung mga produkto natin. Ubusin muna natin. Kaya nga po, may promo kami sa Amazing Trio. Okay. Lalong-lalo sa Mega A capsule na antioxidant. Loaded with vitamin C din. Diba? Okay. Ngayon, Dok, magkano dala ko 1,000? Dalhin mo 1,000 dito. 1,500 dalhin mo. 2,000 dalhin mo. Dok, less than 1,000 dalhin mo. Dok, 10,000 pera ko. Dalhin mo. Dok, mag-diamond package ako. Yung sinabi mong diamond para umasin. Dalhin mo. Yan ang sikreto. Para gagaling ng pamilya mo, buong pamilya mo, at kikita ka, at makakatulong ka. Be a diamond. Yan. Okay, maliwanag. Kasi lahat ng produkto andyan at malaki ang diskwento mo. Okay, maliwanag. Be a diamond. No, yan po pag-uusapan natin maya. Hopefully po, iwan ko kung meron akong makakapalit ngayon. Kung hindi, wala. Good soldier tayo eh. Di ba? Good soldier tayo. Kung walang kapalit, sabi ni Miss Diamond, pupunta raw siya. Yung super diamond natin. Pero andyan kasi yung magda-diamond niyang teacher sa baba, baka hindi hindi maiwanan, kaya tuloy-tuloy po tayo, di ba? Okay. So yan po ang magandang balita. Okay. So sana ay tayo ay ano? Oh. Okay. Diba? Dok, pwede ipa-ipasa nyo need po ni owner ng supplements ninyo. Wala pong problema. Diba? Kung ang supplements ay kailangan, ay tama-tama. Diba? Diba? Sapagkat ay ang importante kasi ay makatulong tayo. Remember na ang Panginoon Diyos gusto niyang gawin natin ang mabubuti sa kapwa. Kasi sa Panginoon Diyos po, tayo lahat pantay-pantay. Mangmang ka, matalino, mayaman ka, mahirap. Ano man pinag-aralan mo, wala. Sa Kanya pantay-pantay tayo, wala dyan. Pero ang gusto ng Panginoon, lahat tayo ay mababait, mapagmahal, matulungin sa kapwa. Huwag tayong porque mayaman ka na nga, powerful ka na, ginigibit mo pa ang kapwa mo, ay sus, ayaw na ayaw yan ng Panginoon. Di ba? Kasi nga po, ginigipit mo pang iyong kapwa. Di ba?
Ang gusto niya, tayo ay magpakumbaba at matulungin. Di ba? Ganun po yan. Kasi, sa kanya, pantay-pantay tayo. Wala dyan wala dyan na kung sino ka. Di ba? Hindi po pwede yung, ay, ako mayaman, ako very powerful. Gipitin ko itong mga taong ito. Wala. Wala yan. Wala yan sa Panginoon Diyos. Hindi po niya yan, hindi siya nag-agree dyan. Di ba? Kaya yan ang tandaan natin. Remember, pagdating mo sa wala ka na sa mundong ibabaw, tatanungin ka ng Panginoon Diyos. Hindi naman tatanungin ng Panginoon kung ano ka, ano ang posisyon mo, ano ang kayamanan mo, ano powerful ka, anong taas ng pinag-aral mo. Ano ang nagawa mo sa list of your brethren in the name of the Lord Jesus Christ. Yan lang ang niya. Diba? Hindi yung pinagyabang mo, nanggipit ka ng tao, nako. Ayaw niya ng Panginoon. Ayaw niyang pahirapan mo ang ating kapwa. Diba? Kasi sa kanya, tayo lahat ay anak niya. Diba? So, ganun po yan. Ganun po ang Panginoon Diyos. Ang gusto niya ay tayo ay magmahalan. Huwag mag-aaway. Huwag gagawa ng hindi maganda sa kapwa. Bagkos ay i-share your blessings. Di ba? Katulad ginawa ni na Sister Cora, pumunta doon sa mga IPs sa Santo Domingo, may get 100 na individuals ang natulungan. Iyan, ang maganda. Baka pupunta naman sa IP sa mga indigenous peoples po ito. Yung mga tinatawag nating mga tribe, yung marginalized people. Diba? Yan ang gusto ng Panginoon. Share mo what you have. Hindi po ipakita mo mayroon kang bilyon. Ano kung bilyon? Pag namatay ka, 2 bilyon mo. Hindi mo madadala yan. May bilyon ka, powerful ka. Apihin mo ang kapwa mo, bakit natutuwa ba ang Panginoon? Ikaw ba may Panginoon ba o Panginoon mo, sarili mo? Diba? Takot po ako dyan. Panginoon ko, ang Lord Jesus Christ. Ipapasalamat ako sa Kanya na may maganda akong kalusugan. Ipapasalamat ako sa Kanya na kakatulong tayo sa kapwa. Ipapasalamat tayo na tayo ay merong mga nagagawa na noon ay hindi nagagawa natin para sa ating mga kababayan. Diba? So, ganun po yan, ang buhay. Kaya po, kung kayo may problema, ano man ang problema ninyo, diba? Pasya lang kayo sa amin. Saan? Sa Barangay 18, Cabangan West, at the back of Mabel Passion and Angeles Cake in front of Bangko Sentral and Barrientos Machine Shop, Legazpi City. Bukas po, we are here at 9 o'clock hanggang alas 6 or alas 6:30. Ang cellphone number ko 0998-975-8121, 0998-975-8121. Sa Globe, 0917-853-8933, 0917-853-8933. Yan. So mga nag-online po dyan, mahilig kayo mag-online, i-text po ninyo ako. Madadagdagan po ang kita ninyo. Magaling kayo, may internet kayo. Mag-text lang kayo sa akin, tuturuan ko kayo. Wala po kayong puhunan, pero kikita kayo. Yung mahilig sa online yung mga bata, 18 years old, pataas, mahilig sa online, tuturuan ko kayo para kumita. Si Miss Marlene, nag-online, ilan na naging customer? 3 na kaagad, sinubukan niya lang last week, di ba? Kumita na kaagad, di ba?
So, ganun po yan. Mahilig ko mag-online, sige, turuan namin kayo. Nasa bahay lang ninyo. Malayo man kayo malapit, walang problema. Gcash lang kayo ang bayaran. Diba? Halimbawa, example. Kayo po ay nasa malayong lugar. Halimbawa, Visayas, or Mindanao, or Luzon. Lalo dito sa sa Bicolan niya, mas madali. Nag-online kayo. Pinost ninyo ating mga produkto. Nag-video call muna tayo. Mag-video call tayo. Binigyan ko ng lahat ng mga produkto. I-online mo. Pasok ninyo sa mga Pagkatapos may buyer, i-video call po ninyo. Pati yung buyer at ako. Kamo, i-video call ko natin si Doc Joey, may-ari ng Miracle Health Corporation. Pag na-close, pwedeng ibaya kung kamag-anak mo, sa'yo ipadala ang payment, ipadala mo sa akin o direkta sa akin. Kukunin ko naman detalye niya para ipapadala namin ang produkto sa LBC or sa GNT Express. Di ba madali? Then ang commission mo naman, ipapadala ko naman sa GCash mo. Simpleng-simple. Ang goal natin sa umpisa, kumita ka ng siguro 200 a day. Pag inabot mo ng 200 a day, tuloy-tuloy. Next week ay 500 a day. Tuloy-tuloy mo kumikita 500 a day. Sunod, goal natin, 1,000 a day. Di ba? Wala kang cellphone lang ang gamit mo. At saka internet. Data, magkano ngayon ang data? Miss Gilay, with internet na sa isang buwan, 300? 99 na lang. 99 na lang pala, may internet na. Di ba? Di ba? So, tuturuan ko po kayo. Ang importante lang po, may oras kayo. If you have free time na 2 hours, wala kayo gusto nyong kumita ng honest income, text me. Later on, pwede niyo ako i-paste sa aking Facebook. Ang aking Facebook, hindi po yung page sa page, Doc Joey Bitito page. Sa Facebook mismo, Joey Bitito, then open close parenthesis Doc Joey. Yung naka-long sleeve ako. Yung isa naman, second account, Doc Ching Bitito. DOC Ching. Kasi yung maliit pa ako, Ching ang pala Bitito. Yun naman ang naka-Amerikana ako. Di ba? Di ba? So, i-ano po ninyo ako. Pagkatapos, i-message mo ako. Nilike mo ako, i-message ninyo ako. Ay, nag-friend request kayo. Kasi parating pong puno yan. Ang ginagawa ko, kung maganda naman yung may purpose, nag-delist ako ng friends. Na wala namang kwenta. Akala mo kung mga sino. Di ba? Wala po. Kailangan po ang Facebook, iyan po'y tulungan para tayo ay kumita. Tulungan para tayo magkaroon ng magandang impormasyon. Hindi magpayabangan. Di ba? Ano ay payabangan? Ano man makukuha mo sa yabang? Wala kang makukuha dyan. Pero nagtutulungan, mas maganda. Tutulungan ko po kayo. Nasa bahay lang kayo, kahit saan kang lupalop ng Pilipinas. O kahit nasa abroad man kayo. Walang problema. Facebook. Diba? Okay. Nakuha po ba ninyo yan? Sino pang interesado matulungan? Friend request ninyo ako. But you have to make a message. Diba? Para tulungan namin kayo. Mag-create tayo ng group. So, gano'n na po. Mabilisan na ngayon. Diba? Mabilisan. Mabilisan ang pagkita. May goal ka dapat. Pag umpisa tayo halimbawa ng Marso, dapat Marso kumita ka ng at least 3,000 ang month na yon. Nakuha mo 3,000. Pagdating ng April, at least ang kita mo 5,000 nakuha mo. Pagdating ng Mayo, kita mo 7,000 nakuha mo. Pagdating ng June, 10,000 nakuha mo. Pagdating ng July, 15,000 nakuha mo. Sige. Hanggang 30,000 a month. 1,000 a day. Later on, diamond package ka na. Di ba? Ganun po yan. Pag may goal, dito po sa akin, from nothing to something. Pero positive attitude, baka sabihin, binubula lang ako ni Doc Joey Bitito. Hindi ka pa nga bakit naman kita bubulay? Sayangin kong oras ko sa inyo. Ang oras ko napakahalaga.
Di ba? Hindi, kung sa totoo po, hindi ninyo kayang bayaran ang oras ko kung ako magpapabayad. Pero gagawin ko po ang pagtulong dahil mahal ko kayo. Dahil kayo kapatid ko bilang Pilipino, bilang Kristiyano. Di ba? Kasi puro lang tayo problema. Problema, ibibigay natin lahat sa gobyerno. Eh, ang gobyerno nga, may problema din. O tayo magtulungan. Di ba? Ganun po yan. Gusto niyo mga online kayo, online. Online selling. Walang puhunan. Wala. Kahit piso, wala. Di ba? Yung ano lang, yung data mo lang. Yun lang. Di ba? Ginagamit mo naman sa walang kwenta. Ay, ang ganda mo. Ay, gwapo mo. Ay, pasyal tayo. Ay, ito, nako, si Marites ka ano na. Ito. Alam mo, yung jowa niya. Ano na, pakialam natin kayo, jowa nila. Jowa ni Manny Pacquiao. Anong pakialam natin dyan? Jowa ni LeBron James. Anong pakialam natin yan? Don't mind your own. Mind your own business. Don't mind the business of others. Yan. Okay, maliwanag. Diba? So, ganun lang po yan. Kung gusto po ninyo, kumita, yan, tuturuan namin kayo. This coming Saturday, meron po ditong training. Punta po kayo dito sa amin. Libre po. Libre pa. Raffle. Raffle, 250 pesos. Pagkain. May isda na sariwa, may gulay, merong pamprito, di ba? Magkano? Inaabot. Halos 1,000. Libre din sa inyo yan. Di ba? Saan ka pa kung may knowledge pa? Kung wala ka pang puhunan, online tayo. Di ba? Ngayon, magagaling sa mag-Facebook ang anak ninyo, kundi apo ninyo. Apo ninyo, halimbawa 14, 15, hindi pa pwede. Sila, pero paggawa ka ng account mo. Di ba? Kasi hindi po pwede ang below 18. Kayo, nanay, o lola, lolo, paggawa mo account, papagtrabuhin mo yung apo mong underage. Di ba? Kasi magagaling po yan sa Facebook. Di ba? Okay, maliwanag. Para matulungan po kayo. Madali po ang kitaan dito. Mabilisan. Later on, tuturuan ko rin kayo kung paano isa pang negosyo natin. Pwede rin yung i-online ang Dorotea Resort ni Spa. Bibigyan ko rin kayo ng incentive. Di ba? Marami sa akin kay Doc Joyby dito. Marami akong ibibigay sa inyo. Basta masipag lang kayo at gawin ninyo ang tama. Huwag mali. Okay, maliwanag. So, gusto ko yung matulungan. Pag may 5 na po tayong gusto mag-online business, gagawin po natin, magkakaroon tayo ng group chat. Di ba? Di ba? At doon natin gagawin. At susubukan po ninyo lahat. Di ba? Gagawa tayo ng kung ano ipopost ninyo. Okay, maliwanag. Para mabilisan. Gusto naman ninyo, meron na kayong puhunan na maliit. Ganon din. Gusto naman ninyo, may pangdaya mo na. Ganon din. Mas maganda. So dito po sa akin, basta magandang kaisipan, magandang gagawin, andito lang po ako sa inyo bilang inyong big brother. Di ba? Si Coco Martin ng Bicolandia. Kuya Coco, huwag kang magagalit ha. Di ba? May batang Quiapo po siya ngayon. Panoorin. Nako, viral kagad, million kagad ang views ni Kuya Coco. Ayan, super successful na yan. Tingin ko kay Kuya Coco, hindi na maghihirap kasi mabait. Yung kasing iba, yumaman, naging bilyonaryo, pero tingin nila unreachable na. Ngayon po, dandan bumabagsak. Di ba? Ay, hindi po pwede yan eh. Hindi po pwede ikaw bayaman na, tingin mo sa'yo, unreachable ka na, untouchable ka na. Sige, Kuya Coco, nakita ko, bilyonaryo pero mabait. Yan ang natin. Ganyan po iniidolo natin. Okay, maliwanag. So, pwede kayong
Pwede kayong nanonood po ba kayo sa ating Facebook Live? Sa Doc Joey Betito page? May mga katanungan po ba kayo dyan? Ha? Kung may mga katanungan po kayo dyan, okay, may nagpadala. 10,000. Di ba? Sa GCash, kasi magdadayamon si ma'am. Di ba? Ganun po yan. Congrats. Ayan po ang GCash, GCash, baka sabihin nyo nagsisinungaling si Doc Joey, di ba? Ganun po yan. GCash lang. Daya muna po si ma'am. Para i-mention natin ang pangalan. Full name, para mention ko. Para mention natin. Ma-congratulate natin and congratulate. Ganun po yan. Di ba? Sabi nga natin, pag gusto, may paraan. Pag ayaw, puro dahilan. Kung puro dahilan po ginagawa natin, hindi po ninyo maabot ang mga pangarap sa buhay. Iyan po ay hindrance. Iyan po ang stumbling block. Di ba? Kailangan po natin ay, sabi natin, dreams. Positive attitude. Di ba? Yung working habit. You must be consistent. Sabi nga ni ito po. Our new diamond. Si Madam Maria Salve Aringo ng San Roque, Daraga, Albay. Ang kanyang numero 0915-87-222, tatlong 2 po yan, 14. Once again, 0915-87-222, tatlong 2 and 14. San Roque, Daraga, Albay. Congratulations, Madam Maria Salve Aringo ng San Roque, Daraga, Albay. Diamond package po yan. Ano bang diamond? It is a special, it's a gem na hindi po kumukupas. Di ba? Kaya po maganda ang diamond. So, andito po si Super Diamond. Di ba? Ano Super Diamond? Yan, okay. Binawas na yan sa tuyo. Yan, thank you. Di ba? Kumuha ka na rin para may tuyo ka rin. Yan ang gusto sa anak. Ubus lang yan si Mac, yung aking sidekick dito. Ako kasi bira ng kumain ng mga ganyan. Kasi tuyo, maalat, piprituin mo, mantika. Pwede siguro ihaw. Kaso, kukuha ka na naman, magsisiga ka na naman sa, di ba? Iyan ang pagkakaiba. Di ba? Ngayon, alam po ninyo kasi, pero hindi ko na ikukwento. Ang sobrang kabaitan din kasi kung minsan, mahirap, inaabuso. Ay nako, mahirap, hindi ko na po ikukwento sa inyo. Di bale? The Lord will provide. Ay, natatawa ako sa mga tao. Pag mabait ka, aabusuhin ka rin. Di ba? Kaya dapat tama lang. Okay. Di ba? Meron po ba kayong halagang 8,000 for rent? Meron po. Sige. Yes. Salvasyon. Daraga po ba yan? Yan, di ba? So, yan po kasi mga minamahal kong kababayan. Ang kailangan lang po natin talaga sa buhay, commitment, consistency. Katulad po ni LeBron James. Ito, sa basketball. 19 years consistent. Yung iba po, mga after 10 years and 12, 14 years, mahina na. Kasi nga hindi sila consistent.
Ganon din po sa pag-inom sa atin ng ating food supplement. Pag consistent mong gagawin, talagang hahabang buhay mo. Ganon din po pag-uunla, negosyo mo, consistent mong ginagawa, araw-araw ginagawa mo. Sinabi mo, 2 oras araw-araw, whatever happens, 2 oras. Mamay ginawa 4 hours a day, 4 hours a day. Mamay ginawa 8 hours a day, 8 hours a day. Monday to Saturday. Consistency po kailangan talaga. Di ba? Kasi pag consistent ka, madidevelop mo tinatawag na na skills. Very skillful ka na. Di ba? Na-develop mo ang skills. Kasi alam mo na, ginagawa mo araw-araw. Di ba? Walang humpay. Di ba? Katulad dito, radio program natin about health, ginagawa ko na for the past ginagawa natin for the past 15 years. Wala na tayong binabasa. Tuloy-tuloy, spontaneous na po yan. Di ba? Lumalabas na lang sa bibig. Kasi nga po, consistent na tayo na ginagawa natin. Halos araw-araw, ngayon lang the last few months, medyo nagpahinga tayo. Di ba? Sabi ko, mag-slow down na rin tayo. Di ba? Kasi meron naman tayong mga na-develop na magaling na mga mag-discuss sa ating wellness. Di ba? So, ganun po yan. Sana po ay naunawaan ninyo kami at magandang inyong listening po sa iyo now over DCGB. Yan. Si Madam Hazel Abion. Madam Hazel, yung promo natin, in-extend ko para sa iyo. Thank you so much. Diba? Kasi good health is better than wealth. Laging tatanda natin yan. Good health is better than wealth. Diba? Huwag natin kakalimutan yan. At dapat tayo ang mabuting gawain ay napakaganda po yan. Di ba? Ang napakagandang gawain ay napakaganda po yan. Di ba? Ganun po yan. So, nag-adjust lang po ang katawan niya. Di ba? Ganun po yan. Di ba? So, di ba? So, ganun lang po yan, madam. Sana ay mabigyan namin kayo ng inyong tamang impormasyon para naman sa inyong kapaki-pakinabang. Di ba? Kasi importante po yan eh. Mabigyan kayo ng tamang impormasyon na magamit ninyo sa inyong buhay. Di ba? Kasi pag maling impormasyon ay sayang. Hindi po maganda kasi mali ang impormasyon. So ito po ang ating ang aming advice po sa inyong lahat. Yan, nagbabasa na po kasi tayo. Kasi patapos na po ang ating programa. So once again po, ang ating address ay Barangay 18, Cabangan West, Back
Mabel Passion and Angeles Cake in front of Bangko Sentral and Barrientos Masinsiap, Legazpi City. Ang contact number natin 0998-975-8121, 0998-975-8121, and 0917-853-8933, 0917-853-8933. Bukas po kami Lunes hanggang Sabado from 9 o'clock to 6:30. Pag Wednesday po, 6 p.m. At ang produkto namin, 11 pong produkto. Ang internal po, iinumin 10. Ang external, 1 po yan. Okay. At punta na po tayo doon sa kabuhayan, pagnegosyo, be a diamond. Because ang diamond package po, lahat pong produkto mayroon tayo. Meron po tayong 4 na kapsula, Miracle C, 5 klase natural vitamin C. May Mega A capsule, 5 klase mga super fruits for super antioxidant, detoxifier. May multi-5 tayo, 5 klaseng mga very powerful mushroom para mapalakas ang immune system. Meron po tayong Mega 1, 21 very powerful natural ingredients for overall health. Andiyan na po lahat. Meron mga prutas, meron po mga gulay, meron po mga mushrooms, meron po yan na mga herbs. Kaya po, for overall health. At mayroon po yan na 3 kape. Mega A coffee, antioxidant coffee, maganda ang pag-move. Sabi na mga experience na nakakatulong sa pagtulog. Multi 5 cup coffee, 8-in-1, mga mushroom, pampalakas sa katawan. Yung pong amazing coffee mix, combination po of Mega A, multi 5 and moringa and stevia for natural sweetener. Kaya kahit diabetic kayo, pwede kayong uminom ng amazing coffee mix, 14-in-1. Then meron po tayong juice na 2, amazing juice with glutathione, magaling sa liver, 11 natural vitamin C, super antioxidant, detoxifier ito, loaded with natural vitamin C. Pag nasubrahan kayo, uminom ko 1 box isang araw, maaaring pumuti kayo after 6 months or 1 year.